This is my second review of my Bruegel BTS1388 Bluetooth speaker. So, ito yung dito, i-click mo to para ma-choice mo yung 5 kinds of light. Second, third, fourth, fifth. Lahat ng sounds nito ay sumasabay sa beat kapag pinatugtog mo na yung Bluetooth speaker mo. Ito, pwede din nawala. So, gamitin natin to. I-play natin sa laptop. Nakakonect siya via Bluetooth. So, testingin natin. Sound check. 10. Lakas na. 10 pa lang, malakas na. Bawasan natin. DJ Sumet. DJ Sumet. Kick, bass, bass, bass. Bass, bass, bass. Sound check. Sound check lang pala to. Ang lakas ng beat, solid. Pag bumili ka talaga nito, hindi mo sayang ang pera mo. Ang ganda. Ang ganda ng sound. DJ Sumet. DJ Sumet. DJ Sumet. DJ Sumet. DJ Sumet. Bass. Pause na natin. Okay na yung sounds. Ang lakas ng sounds niya. Hindi pa yung nakatodo pero ang tindi ng bass niya. Lupet. Lalo na kapag try nyo siya patugtugin ng ng sounds talaga, kunyari sa Wish, solid, marinig mo talaga yung quality ng bass. So, nung binuksan ko to, may libre tong USB. Pwede mo siya gamitin dito. Meron yung free na 200 songs. Lahat yun, yung pangsayawan, lahat buduts and sounds. Meron din siyang free na auxiliary wire. Dito, yung nagtatanong sa akin sa comment section, yung paano ikabit daw yung TV. Baka siguro yung TV niya walang smart, hindi siya smart TV, wala siyang Bluetooth. Pwede mo yun ikabit from, sasaksak mo yun sa TV. Then, kukonect mo siya dito sa auxiliary. So, yun, mapapagana mo na itong speaker gamit yung TV niya. Tsaka meron din siyang free na mic na may wire. Dito mo yung i-connect. Pero mas malupit yung freebies nito. Yung wireless na microphone. Bale, lalagyan mo lang to ng dalawang